Good morning, bros.
Thank you, Athena, sa parang. Thank you. Sa baba na yung mga alaga ko. Mga naglalakad na. Ultimates, good morning. Good morning, Ultimates.
Good morning, ni Proy. Jacket na po kayo. Ate Bobby, thank you. Good morning. Good morning po, good morning. Uy, Chubais, good morning. Chubais, good morning sa dyan. Chuba. Thank you sa paharang dyan. Ba't pag ganyan ang ano ng ayos ng live? Hindi mo lang makapag-pin. Pag naka-horizontal, hindi makapin. Pero pag vertical, nakakapag-pin. Ang problema, hindi naman nalabas hindi nalabas yung ads. Hindi nakikita yung ads. Oh. Pero mas maiging ganito kasi pag binuksan nila na labas ka agad yung ads ng ng naka-live. Pag naka-vertical kasi,
Hindi talaga nalabas ang ads kahit anong gawin ko. Pag napunta ako sa mga live nila na naka-vertical sila, hindi ko makita yung ads nila. Pero pag ganito, naka-horizontal. Si Kuya Jupak naman ang nagsabi nito na dapat nakaganto ang live kasi antimano nalabas na yung ads. Pag nakapunta ka sa live, mm, nalabas ka agad yung ano. Hindi kagaya ng dati, kahit naka-vertical, may ads. Alam mo naman, uh, lagi naka-update si YouTube. Bago-bago ng ano ngayon, ayan, si Kuya Jupat. So, good morning, Kuya Jupat. Di ba Kuya Jupat, no? Pag naka-vertical, hindi talaga ano, hindi makalabas yung ads. Pero pag gantong naka-horizontal, yun, may ads siya. Kaso nga lang, hindi naman maisabit yung mga nagbababa ng bahay. Diba kayo, okay lang naman yun. Kung nasa ano naman yan, yung naka-live. Sa akin, kahit hindi nila sinasabit, pinipindot ko na lang yung binababa nila. Oo nga, ganyan siguro yung update ni Lolo YouTube niya. Kasi di ba, lagi naka-update siya, no? Si YT. Dati naman kahit naka-vertical ako nalabas ang ads pag napunta ako sa mga live nila, nalabas ang ano nila, kahit naka-vertical sila mag-live. Pero ngayon, wala. Kahit anong gawin ko, hindi, pag naka-vertical ang live nila, hindi kumakita na yung ads. Isa lang medyo pat Kasi yung isa kong pang ano talaga siya, yung talagang pangtambay ko dati nung hindi pa umuli, nasira na. Yung kasi ang pinanggaano ko ng pinanggagala ko dati. Yun yun lagi nakababad. Kaya nasira na. Pag wala pang budget tayo, pag may budget na pwede nang mag ano, magbili ng mga ng mga kapitbahay, USA. Thank you very much. Thank you po sa pagdalaw. Kita mo pag ng may babang bahay, nakalagay lang report, remove, put sure and time out, hide user, remove standard. Paano ko mapipin yan? Wala naman pin. Siguro nga talaga pag
Siguro dapat talaga may isa pang cellphone na parehas ang ano namin, parehas ang ano namin, ang iisa lang ang ano yun, Google account para yun siya yung pang ano, yun siya ang gagamitin pag ano. Ah, Ate Long, good morning. Good morning po, Ate Long. Long Channel, thank you. Wala talaga yun, hindi nalabas yung ano, yung pagpig niya. Ryan Bicol, thank you. Rayna aga sa imo. Thank you, Maray sa thank you sa pagdaan. Good morning dyan. Okay. Okay, ano, Bicol TV. Diyan ba yung work mo sa ano? Tagaytay? Kita mo yung ano ni ano, nandiyan naman kayo nagme-message. Pero yung tao sa taas, oh, iisa lang. Lagi naman naka-on, ano, radio pa, yung on, yung dalawang, ano, yung dalawang sign. Kasi pag hindi mo na-on yan, walang ano, walang ads talaga na labas. Yan, marami talaga nag-ano dyan. Maraming nag-aaral dyan pag ano pag gantong naka-horizontal, hindi talaga sila mga pagpil.
Kahit si Idol, Idol ADR, hindi rin siya nakakapag-pin pag dapat siguro ano kaya kung i-vertical natin? Kuya Joe Pat, ano min mo? Min mo daw Kuya Joe Pat. At di ano yata si Ate Long Channel. Di ba? Hindi siya makapag-vertical. Kasi, kasi nakaano na yun sa ano, hindi siya makapag-vertical ngayon. Kasi nakasitam na yun doon sa ano, sa live na horizontal lang talaga siya. Kuya Jupat TV, Ate Long. Thank you po Ate Long. Thank you. Pagdikit dyan. Sige po, salamat. Sabi ni Kuya Jupat.
Good morning, good morning. Mawana, mawana kayo. Good morning. Thank you, family dong channel. Thank you sa pag-stay. Hindi ka pa inaantok, ate Ilong. Anong oras na dyan, ate Ilong? Diyan nagre-reply. Mawana. Patat ka pa dyan, mawana. Mawanang lola. Lamparan daw. Guys, luto muna tayo. Magluluto muna akong sinangag. Diyan muna kayo. Dikitan muna kayo dyan. Magluluto. Mag
Naririnig pala. Kala ko hindi.
Bakasyon na ba dyan? Mawa na kin. Bakit kin? Kala ko Kim. Bakit kin? Juliet. Bakit Juliet? Hmm, 44.
Good morning, Ate Joy. Good morning. Crispy meal, crispy meal. Thank you, thank you.
Ano po ako, babay po sa inyong lahat diyan. Dagdag na lang pati nag-video na naman. Babay po, bye-bye.